welcome back to my channel mga kagamba. Bago tayo mag-deliver, shout out muna tayo Shout out muna kay Janua Jumawas. Yan. Kay Anime Lover. Kay Kusuo Takara ng Muntinlupa. Gagambida PH. Saka si Max Miliera. Shout out sa iyo kasapi kay kay Spider Channel PH, yung white devil niya. Wala na akong pang-load mga kagamba. Padalan mo ako kasapi ng white devil. Tapos kung kailangan yung mga kagamba ng pang-load sa kagamba, white devil ang the best. Yan, matagal na namin ginagamit yan, tested and proven na yan. So ito, deliver muna tayo. Thank you. Daan. Binibenta ko, pag-basket. Naka-ready na yung mga yan, magandang kulay yung nasa iyo. Walang gagamba, bukas pa. Yan. Okay, thank you. Hi! Subscribe po Kita Mindo. Like and share po. Bye!